Hi guys! Ito na yung pinaka first snow talaga. Kasi nag-snow last time. Pero hindi katulad nito. Unang snow. Yan. Na nakikita mo talaga sa mga sasakyan. Pumuputi na. Oh God. Kaya pala late ako nagising. Kasi sarap matulog. Ayan o. Ayan. Nag-snow na siya. It's on November 17. First is snow. Ganito na mangyayari ngayon. Pag kailangan warm up ng mga sasakyan. Ayan nga. Matagal-tagal. Bago kami sasakay kasi super lamig na rin yan sa loob ng sasakyan, guys. Patikim pa lang yan. Yan. So, dito din sa aming likod. Ayan. Oh, yes. Oh, yes. Ayan na. Papunta na yan doon. Oh, may footsteps na doon, guys. Yan, may footsteps. So, malamig na dito, guys. Oh my God. Only now I remember na magpapasko na pala. Magpapasko na. Ayan o. Lapit na pala ang aking Tumatanda na ako, guys.